Biniaya ni nilinaw na hindi raw siya nag sa paghingi ng personal space at sa privacy issue. Million views na ngayon ang interview ni Melay Cantiveros kay Bini Aya sa pangalawang episode ng kanyang online talk show na Kuwan on One. Isang araw pa lang itong naipalabas sa YouTube channel at pumalo na nga ito sa ganoon kalaking views. Maituturing kasing inspiring ang nasabing episode kung saan ibinahagi nga at binalika ni Bini Aya ang kanyang journey bago maging isang certified P-Pop idol. Si Bini Aya ay isa sa mga Bisaya na miyembro ng BINI. Kwento ni Aya, unang beses daw niyang sinubukang pumasok sa showbiz ay nang mag-audition siya sa Pinoy Big Brother, ngunit hindi siya nakapasa. I thought maybe it wasn't really for me. that i wasn't meant for pbb then i had a dream i dreamed of the star hunt logo since then i had feeling that something would happen i was rejected from pbb but one day star hunt held a private audition for darna at that time i was still under my former modeling management they told me there's a private casting for Darna. Nung una nga daw ay hesitant pang mag-audition si Aya para maging Darna dahil Anya, kaka-18 lang daw niya that time. Pero pinilit siya ng kanyang manager na mag-audition. He said, No, we won't aim for Darna anymore. Our aim is for the Star Hunt stuff to see you. And I said, Ah, okay, sige. Pwento ni Aya. Tama nga naman ang kanyang dating manager dahil napansin nga si Aya ng Star Hunt. At inalok siya kung willing ba siyang pumunta ng Manila para maging bahagi ng isang girl group. They called me because they noticed me from the Darna audition. At dito na nga nagsimulang magbago ang buhay ni Aya nang maging huling trainee siya ng grupong Star Hunt Academy Girls na noong 2021 ay opisyal na tinawag na Bini. Ngayon, sikat na sikat na ang kanilang grupo. At kasalukuyan pang ang number one music artist o group ng bansa ayon sa Spotify Philippines. At dahil nga sa kasikatan ng grupo ay nadadamay na pati ang kanilang privacy. Kaya naman nakiusap si Bini Aya na bigyan sana siya ng little privacy. Pero may ibang blooms. Tawag sa mga fans ng Bini na hindi nagustuhan ang statement niya at naaartihan umano sa kanya. Nilinaw naman ni Aya na wala siyang problema sa mga fans na nagpapapicture at ang kanyang statement ay para sa mga hindi marunong rumispeto. Matatanda ang ipinost niya ka sa kanyang Twitter. I'm sorry if asking for a little privacy feels too much now or that I should just suck it up and deal with it but when your friends are sent to the ER, I don't think you'll still have enough light to smile and think that everything is okay. I saw how a lot of people are distressed with the statement I posted. Again, I never had any issues with taking photos and meeting with people. But it's these kinds of situation and other personal times that I think not only I need it, but anyone else does too. Pagbabahagi naman ng isang netizen, Aya's statement was for the people who disrespected her trip, not for true fans. I witnessed firsthand how her space was disrespected inappropriately. She was asked for a picture in our hotel room by a male staff member at 1 in the morning. We were all girls in that room. She was also asked for a picture by a nurse and a staff in a hospital emergency room, where pictures and videos are strictly prohibited. Her picture was flashed on the four walls of a bar when she did not consent to it. She consented to a private event, not a full party for her. Pahayak naman ang ilang netizens, I felt like only a few are dedicated BINI fans. They were just known because of their visuals and their catchy songs. People aren't really into them as an artist. That can explain why some fans dared to challenge their privacy without respect. Being a fan means being respectful to the artist. Paglilinaw naman ng isang netizen, Beanie did not say they don't like interacting with people in public. In fact, for those that really follow them, Beanie loves to give fan service intimately with their supporters. Sobrang magigiliw niyan sa mga fans. They were able to go downstage and dance with their audience in Baguio up close. They also had a games with fans up close after a show in La Union inside a basketball court. And they interacted with the fans really close. The difference is... These true blooms they interacted with know their boundaries, respect them, and know what actions are appropriate. Bini are one of the nicest groups around and are very down to earth. The last thing they would want is to alienate their supporters. What they are just asking is a bit of space. Wag biglang pasunggab approach o yung papalibutan kayo ng pamilya niyo sa table habang kumakain pa sila. I mean guys, kahit naman di sikat, ayaw natin yung mangyari yun sa atin. We just need to extend the same respect we want from others and apply it to other people, celebrity or not. Pagsang-ayon pa ng isa, tama naman, hindi public place ang loob ng kanilang hotel room. Hindi rin naman public ang emergency room. Minsan kasi ibang tao hindi marunong bumasa ng situation or makiramdam sa situation. Basta makuha lang nila ang gusto nila, pag di na pagbigyan, sila pa ang galit.